Oh wow! Oh, that's maybe why it was. why. That's why it's Sabi so ako good. make one. When it entered my mouth, there's like a little explosion of fruit. I can't explain Oh how. my God. Now I know. Hey guys! Kumusta na kayo dyan? Welcome back to Mama Quatang's channel! For today's video, we will cook the nutritious Frutti Pancake! So makikita ninyo ngayon dito, marami ako, I have different kinds of fruit. So, variety. So, meron tayo ditong blueberries, and then peaches. Meron din ako ditong strawberries, and then mangoes, of course, yan. And then the rest of the ingredients. So, I have here na almond milk. So, first step, ay lalagyan natin ang almond milk natin, or you can use soya milk or any milk na gusto ninyo, ang preference niyo. Pero, for now, kasi nutritious ang ano natin, pancake, so, gumamit ako ng almond milk. So, pwede din ang plant-based na milk, soya milk. Okay, so, ito yung 1 teaspoon of vinegar. Ayan. I-set aside muna natin yan. And then, meron tayo ditong flour. 1 and 1/2 cup of flour. And then, so, kailangan natin na sifted ang flour natin. Ayan. O, tutya. Tingnan nyo. Tutya yung ano natin, pansala, guys. Ayan. So, next, ilagay natin itong 3 tablespoons of sugar. Ayan. Mix natin. Guys, nutritious muna tayo ngayon. Yung mga pagkain natin kailangan healthy and nutritious. So, fruits and vegetable, ayan. Talagang number 1 yan, guys. Okay. And then, I have here 2 teaspoons of baking powder. Ayan. Of course, before anything, kailangan malinis ang kamay natin. Maghugas ng kamay. So, yun talaga proper hygiene. Especially this time na kumakalat yung virus. So, kaya kailangan galiin na maghugas ng kamay. Okay? And then, meron ako dito 1 teaspoon of baking soda. Mix lang. Mix. And then, meron ako dito 2 tablespoons of oil. Ang ginamit ko, guys, ay canola oils. But you can use vegetable oil. So, ano yung meron? Meron sa inyo dyan na available na oil. And then, 1 teaspoon of vanilla. And then, the salt. Mga 2 pinches of salt. So, yan. I-mix na natin itong milk natin dito sa flour. Ayan. Guys, very easy lang itong lulutuin natin na pancake. Ito yung pagdagdag natin for the Holy Week, and then of course yung mga stay at home. Kasi 'di ba, may mga precautions tayo na better to safe naman na to stay at home. Kaya while watching movie in the TV or ayan, so pangdagdag ng ano nito, very easy lang talaga. So, for now, kailangan na marami din mag-observe tayo ng mga precautionary measures, guys, para sa sarili natin and for the family. Ayan. Mix lang. Mix. So, sabi ko kanina, ay nutritious fruity pancake tayo ngayon. So, for now, lalagyan natin ng peach at saka mango! So, yan. Favorite ko talaga itong peach mango. So, ang tawag sa pancake na to, peach mangoes. And then, the rest of the fruits, later natin gagamitin yan. Ayan. So, this side is mango and this side is peaches. So, ayan. I-mix natin, peach mango, para ma-achieve natin yung goal natin na fruity pancake. Ayan. So, ready na ang ating
mixture for the fruity pancake. And of course, tadanan! Tadana! Ang lutuan natin kasi hindi pwedeng magluto ng pancake kung walang lutuan. Okay guys, mainit na ang ating frying pan at saka nilagyan ko na din ng butter. Guys, hintayin niyo natin na for 2 minutes, 2 to 3 minutes na maluto. Medyo mag-ano na dito sa maluto the sides ng pancake at saka i-flip natin. Ayan. Depende din sa inyo kung gusto ninyong magdagdag ng peach at saka mango. Pero during sa mixture natin kanina, kung makikita niyo no, nakamix na dito lahat yung dalawang fruits. So, ayan. So, depende sa inyo kung gusto ninyong dagdagan. Alam ko guys na normally, pag magluluto tayo ng pancake, yung regular pancake lang talaga. So, depende na sa inyo variation, mga innovations, kung gusto ninyo. Pero sa akin, gusto ko yung something like unique, something may twist din sa pagluluto natin, especially sa mga ganitong simple na pancake. Alam ko, very simple itong recipe natin ngayon. So, pero, gusto ko something may twist. Kaya nilagyan ko ng peach at saka mango. Itong ano natin, mixture sa pancake. So, it's up to you. Pwede namang maglagay din tayo after this na maluto itong isang pancake natin. Pwede natin lagyan natin ng blueberries. Oh, okay. So, later, pwede din ng strawberry, ganyan. So, it's up to you kung ano yung variation of mga innovation sa pagluluto. So, pwede din lalagyan ninyo ng, kung gusto ninyo, maglagay din ng blueberries. Ayan. Para talagang ma-achieve yung ano natin sa recipe na fruity pancake. So, ayan. So, nasa inyo na kung ano yung gustong variation sa pagluluto. Para naman, katakam-takam sa mga, especially sa mga kiddos. At hindi lang sa mga kiddos, tayo din na mga adult. Gusto din natin na something like, may paiba naman, may twist, ganyan. So, ayan. So, nilagyan ko na ng blueberry ito. So, itong mga naluto na, ay ang nilagay ko ay peach mango. Yan, yung mga tidbit. Pero dito sa mixture din, nilagyan ko ng peach mango. So, ayan, luto na ang ating blueberry. So, may batch tayo sa blueberries. And then, meron din tayong naluto na peach mango pancake. Ayan. So, iba-iba lang talaga yung version, style, way of cooking na paano natin na pwede yung niluto natin ay maging masarap, ma-achieve talaga. At saka katakam-takam na kainin. Ayan, blueberries ang try lang natin to cover ang mga blueberries. Takpan natin para naman pag-flip mamaya. Ayan. So, for our next batch, ay lalagyan natin ng strawberries. Ayan. Diyan sa Pilipinas ay alam ko maraming mga may masarap na saging diyan, variety of saging, and then mangga. So,
it's up to you kung ano yung gusto ninyo. Kung pwede namang kung ayaw ninyo mag-mix dito sa mixture, sa pancake, pwede naman na ano na lang, for toppings. Ayan. So, makikita din ninyo mamaya magawa tayo, ilagay natin the rest of the fruits sa toppings natin. So, nasa inyo na kung paano ninyo pangdagdag maging masarap yung pancake na iluto ninyo para sa mga kiddos at para sa family. Yung iba, pag magluto sila ng pancake, ay hindi na nila takpan. Pero sa akin, gusto ko na talagang fully makluto yung pancake natin. So, pero nasa inyo na rin kung okay lang na walang takip. So, nasa inyo. Okay guys, tapos na ang pagluto natin sa Nutritious Frutti Pancake. So, makikita ninyo iba-ibang plate dito na meron akong 4 dito na finished product sa naluto na pancake. So, itong isang plate ay yung regular lang na with a mixture natin. Pero healthy pa rin kasi by the way guys, no egg itong pancake natin. Kung na-observe niyo sa mixture natin, no egg. Okay? Talagang ano lang, ginamit natin almond milk or you can use the plant-based soya milk. Ayan. So, this is the regular mixture. And then, this is the blueberry. Ayan. Ito yung, teka, tingnan ko muna siya. Oh, yeah, yung strawberry. Strawberry na nilagyan. Pero, tapos ito yung nilagyan natin ng peach mango. So, ayan. So, ngayon, lalagyan na natin ng mga toppings. Ayan, sabayan niyo ako guys ha. Tikman natin, kakain tayo ng parang ano ito, pancake festival. Fiesta sa mga pancake. Ayan. So, and for this one, the blueberries, lagay natin on top. Ito yung strawberries. Ayan. Then, of course, lagyan ko din ito ng mango on the side. Sabi ko sa inyo na nasa inyo na kung ano yung gusto ninyong mangyari sa pancake ninyo. Yan. Then the regular, yan. Ang regular na pancake, lagyan ng butter on top. So, and then, the last but not the least ay ang maple syrup. So, kung walang maple syrup, okay lang yung regular pancake syrup. Ayan. So, Nutritious Frutti Pancake. Okay, now, ngayon, sabayan ninyo ako. Kakain na tayo ng, nako, tingnan nyo guys, ang daming pancakes dito sa harap ko ngayon. Kaya sabayan nyo ako guys ha. So, una, ito yung ginawa natin na peach mango pancake. Ayan. Wow. Harap. So, nasa inyo lang talaga guys kung ano yung gusto ninyong mga innovations, mga style of making your pancake na maging nutritious at delicious. Okay, nutritious na, delicious pa. Okay? Ayan. So, of course, ang mangga natin medyo
Rap. Oh, ayaw ninyo. Ayaw niyong sumabay sa akin. Okay. Nagda-diet ang mga tao dito. This is how you cut nice cooked pancake. Nicely done. Ako grandma Frutti Pancake. Yeah, Anna. And you put a little bit of strawberry with it. Yeah. Grab the whole And then you put a Peach. peach. And then that's it. Oh god, look at that. Ooh. Yeah, nicely done. Hey! Don't worry about that. I'll eat that later. wow. Ready? Oh, Lamig kayo. lamig kayo. Love it. It's good. This piece, yo. You can't grab the fruits with your hands. How is it? It's I good. will. Oh wow. Go in there. Wow. Yes. Oh man. Bro, You want maple syrup? what she mixed with it? Yeah, she added fruits in the. Oh, the Yeah. pancakes have flavor already. Yeah. Oh wow. Oh, that's maybe what it was. That's why it's I mean, so I'll good. make one. When it entered my mouth, there was like a little explosion of fruit. I can't explain Oh how. my But god. now I know. Actor siya niya. Tabay lamig. Thank The you. mega. Thank you. Thank you, So Tita good. Quatang. Thank you. Lamig Lamig kayo. kayo. Yeah. Okay guys, try ninyo ang mga ways natin na fruity pancakes dito para sa mga anak at saka of course your loved ones sa pamilya na during Holy Week or any occasions. So guys, take note. Sinabi ko na kanina na no egg itong natin pancake. So guys, by the way, encourage ko lahat ang safety first. Proper hygiene, proper hand washing talaga. And then, kung as much as possible, avoid muna yung mga big gatherings. Wala pa ring tatalo sa stay at home kasi to be safe. Para naman sa atin naman itong lahat. For our safety. So, for now, yung mga BFF, no hugs muna and kisses ha. Para naman talagang safe talaga yung mga precautionary measures natin. And guys, I would like to encourage each one to let us all pray about the spreading of the virus to be stopped in the name of Jesus. Guys, kailangan talaga natin na kumapit and then continue to trust the Lord na in prayer, top the power prayers na kailangan natin tayong lahat manalangin and pray for our safety and the perfect covering especially sa mga anak natin at saka sa loved ones. And then, that's all for this video, guys. Please don't forget to like, share, comment below, and subscribe to Mama Quatang's channel. Bye for now. Stay safe. God bless you all.